I'm Monica and my baby Luna is there. Kasama ni Daddy. Kasama siya, videographer sila ngayon. Nasa likod ng camera. So, for today's video, may i-unbox kami / konting review ng bagong plate ni Luna. Actually, ano namin siya, christening gift namin sa kanya. And, ayun, i-share namin sa inyo yung experience namin dun sa plate na yun. But before that, kung gusto nyong malaman yung mga recipe namin ni Luna ng everyday na kinakain niya, pwede nyo siyang makita sa Instagram ni Luna. Ito siya. Yan. And sa Facebook account namin, Facebook page. Ito din siya. Makikita nyo doon yung ingredients and then procedure. Everyday namin yun ina-upload. Sinishare namin kung paano ginawa. So, without further ado, let's start the unboxing! Ito yung first bamboo plate ni Luna na legit bamboo plate. Kasi yung unang ginagamit ni Luna is generic lang siya. Means wala talaga siyang brand and from China siya. So, ang napansin ko doon is rough yung texture at saka madali siyang mag-stain, lalo na yung turmeric powder. Pag ginagamitan ko ng turmeric powder yung pagkain ni Luna, after lang kumain ni Luna, hinuhugasan ko kaagad, pero nag-stain talaga siya. So, malalaman ko kung ganun din ba yung turmeric powder dito sa bagong bamboo plate ni Luna. But before that, quick montage muna tayo. Open na natin siya. Ito siya. Bamboo. Ito yung design nila na panda plate. And basahin natin yung likod niya. Wait lang. Tableware unlike any other tableware. Useful tips. Apply a teaspoon of coconut oil on your natural bamboo once a month to keep your product in the best condition. Yun yung number 1 na gusto ko dito sa bamboo plate. Kasi, yung ginagamit nga ni Luna na unang bamboo plate is sobrang high maintenance. Actually, ino-oil namin siya twice a week. Kasi sobrang talaga, parang iba talaga yung texture ng bamboo niya, ng plate. Sobrang rough. Pero unlike dito, makikita nyo, pag tumama yung ilaw niya, nagre-reflect talaga kasi nga, talaga, maganda yung finish niya. Sobrang soft. Smooth pala, yun. So, ayun. Tingnan natin yung suction niya. Ito, color yellow yung suction niya. Ito, removable siya, 'di ba? Natatanggal. Para if ever na paglilinisin mo, pwede mo siyang tanggalin kasi kung may mga sumiksik na food dito sa gilid, pwede mo siyang malinis. And then, meron ditong sign na do not use in microwave, do not use in dishwasher. So, yun. Balik na natin. So, ayun, nabalik ko na siya. Ito, ang ganda-ganda talaga ng ng texture niya.
As in. Try natin siya idikit dito sa table. So, ayan o, ayan. Hindi talaga siya matanggal. Diba? Maganda yung suction niya. And then, may nakita akong tricks dito kung paano to tatanggalin eh. Hihilahin mo lang siyang ganun. Ayan, diba? Ang bilis matanggal. Ganun lang yun. Kailangan mo lang i-pull tong part na to para matanggal yung suction niya. So, ipapakita na namin yung unang paggamit nito ni Luna. So, yan. Let's go! So, ayun, nagamit na namin siya. And, congrats sa amin kasi nakagamit na kami ng legit na bamboo plate. And, masasabi ko na maganda talaga siya. Kasi, nung hinugasan ko pa lang, na-wash out agad yung food na kinain ni Luna. And, wala talaga siyang tira. So, wala talaga siyang stain or ano pa man. Even sa smell niya, mabango talaga siya. Hindi katulad nung gamit nga ni Luna na mabantot. May something na amoy talaga siya ng parang hindi mo alam kung nagmo-molds yung loob niya. So, ayun, honest feedback lang na maganda talaga siya. Kasi, lalo na sa part namin na first time namin gumamit ng legit na bamboo plate, sobrang ganda talaga. And kung tatanungin nyo pala kung saan ko siya binili, dito siya. Yan, Baby Plates PH, the Kenneman, char. So yun, kung nagustuhan nyo tong video na to, please click thumbs up and subscribe to our channel and click the notification bell para updated ka sa mga susunod na naming videos. And again, my name is Monica and this is my baby Luna. Say hi, baby. Hi. And bye. And bye na. Adjust na, baby. Adjust.